Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another purchase sliding invitation na naman na ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay royal blue and silver. So gusto ko muna mag-thank you kay ma'am from Iloilo dahil nagtiwala sila sa akin at sa akin sila nagpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much. So ang motif natin ngayon ay royal blue and silver. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. So kung gusto niyo i-purchase ng ganitong sliding invitation layouts na may color motif na royal blue and silver, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So ayun, papakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may color motif na royal blue and silver. So itong susunod na video naman, ipapakita ko sa inyo ay hindi ako totally na satisfied doon sa flowers na nilagay ko. So babaguhin ko yon and
nandito mismo sa image na ito yung kanilang color motif na royal blue and silver. So, combine talaga yung color nila doon sa mga flowers. Ayun, papalitan ko lang naman yung kanilang mga flowers or yung flowers na ginamit ko doon sa mga unang video na pinakita ko sa inyo kung napanood nyo yun. So, ayun, papakita ko sa inyo kung paano ko pinalitan yung kanilang mga flowers. Sa inyo, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may color motif na royal blue and silver. So, thank you so much again, ma'am, from Iloilo dahil nagtiwala kayo sa akin. So, ayun, thank you so much. And kayo naman na nanonood. So, kung gusto ninyo ng ganitong sliding invitation layouts na may color motif na royal blue and silver, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email nandiyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, sana nagustuhan ninyo yung ating color motif today. And kung may mga request na suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thanks so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!